luck. Good job. Sana marating mo yung mga minimithi mo sa pagbablog mo. Sana mahigitan mo pa yung gusto mong makamit na subscriber. Ingada mo buhay mo. Salamat. Sa pagtitinda. Pagtitinda, simple lang. Ganito lang tayo rito. Mahirap. Pero Tumal. Pero hindi yan sinusukuhan. Yan ay nilalabanan. salamat pre. Ano mas Yo, what's up mga kawaray? Nandito tayo ngayon sa Dumalay Street, Novaliches. Yo, pare. Mag-i-interview tayo sa mga pagpatuloy natin, may bumili lang kawaray. Ngayon, mag-i-interview tayo mga kawaray sa mga subscriber natin dito sa Dumalay Street, Novaliches, Quezon City. Ngayon, tara, interviewin natin sila. Bagus, tara, bye-bye. Kung anong masasabi nila sa subscriber ko, konti na lang makukuha na natin yung 1,000 subscriber, kunting-kunti na lang. Tara, tanong natin sila kung ano masasabi nila sa YouTube natin. Babas. Ito ay subscriber ko sa YouTube ko. Anong masasabi mo G sa aking YouTube channel na makukuha ko na yung 1,000 subscriber? Maganda, tuloy-tuloy mo lang yung pag-vlog mo para makuha mo na yung 1,000 subscriber mo. Para hindi lang sa pagtitinda mo, pati dyan, kumita ka. Salamat sa ano mo, advice. Thank you, G. Yan na. Pre, anong masasabi mo sa aking YouTube channel? Makukuha ko na yung 1,000 subscriber. Good luck. Good job. Sana marating mo yung mga minimithi mo sa pagbablog mo. Sana mahigitan mo pa yung gusto mong makamit na subscriber. Ingada mo buhay mo. Salamat. Sa pagtitinda. Pagtitinda, simple lang. Ganito lang tayo rito. Mahirap. Pero Tumal. Pero hindi yan sinusukuhan. Yan ay nilalabanan. salamat pre. Ano masasabi mo Mil sa aking YouTube channel? Makakamit ko ng 1,000 subscriber. Una sa lahat, salamat ako sa Panginoon. Binigyan kami Ng malakas na katawan. malakas na katawan sa pang-araw-araw namin anak buhay. Buhay builders. Tapos, ano masasabi mo sa aking YouTube channel? Makukuha ko na yung 1,000 subscriber. Makukuha mo na yung 1,000 1,000 subscriber. Good luck. Good luck sa'yo. Sana makamit mo yung 1,000 subscriber. Maraming salamat Mel. Te, ready na te subscriber ko din. Te, anong masasabi mo sa aking YouTube channel? Kunti na lang makukuha na yung 1,000 subscriber. Ang masasabi ko, ipagpatuloy mo lang. Tara. Manny, anong masasabi mo sa aking YouTube channel? Kunti na lang makukuha ko na yung 1,000 subscriber. Ano mo masasabi mo sa akin? Ang masabi ko lang, sana patuloy mo ang vlog ng para makuha mo 1,000 1,000 subscriber. subscriber. Ano masasabi mo sa hanap buhay naming vendors? Maganda. Maganda pero May masama, mayroong mahirap. tumal, mahirap. Ngayon, good luck sa akin. Oh. Good luck sa akin pag-vlog ganyan. Okay na. Okay na. Ito subscriber ko din. Pre, ano masasabi mo sa aking YouTube channel? Makukuha ko na yung 1,000 subscriber. Ano? Di okay rin na, pre. Pagpatuloy lang. Ano, okay na? Oo, okay na. Sabihin mo muna. Pre, ano masasabi mo sa aking YouTube channel? Kunti na lang makakamit ko na yung 1,000 subscriber. Pagpatuloy mo na lang lagi. Pagbablog. Oo. Para Tuloy lang. makuha yung 1,000 subscriber. 1,000 lang.
Hindi, 1,000. na. Yung ano kasi yung requirement ni YouTube, yung 1,000. Sige, 1,000 muna. Oh, ano, patuloy lang ano. Sige. Sige. Punta tayo doon. Salamat. Kunyari, tatawagin. G, ano masasabi mo sa YouTube kung makukuha ko na yung 1,000 subscriber? Maganda. May ano ka pa. Ulit ka. Pasok. May huli kasi mga kaway. Ito muna kami. Kite! Labas! Boss, Pido? Ano masasabi mo, Pido? Hindi na lang ako. Pido, mga panglit. Wala akong masabi. Pasok. Takbo! Ano masasabi mo? Maraming salamat. Siyempre, sana ipagpatuloy mo yung pag-vlog mo. Umabot mo yung minimiti mo sa YouTube. pag-YouTube. Sige, salamat. Thank you, pre. Okay. Good luck sa inyo mga kababayan. Siyempre, Sabi mo ito siya. natin ngayon. Palengke, bayan eh, no? Oo, nakit ko yan. Ang gagawin natin ngayon ay magpista. Ngunit walang pista. Okay. Dito tayo ngayon mga guys sa palengke. Buhay Victor. Ayun. Kasi maghanap buhay. Kasi walang hanap buhay. Pagkain, pamilya, bayad utang, ulog. Nama na yung doon. Tago-tago, alaw-alaw. Alaw-alaw, araw-araw. Tapos, yung sabihin mo yung ano. Ano na? Good luck nga, yung sabi. Good luck sa... Sana sana makuha yung 1,000 subscribers. Kuha mo yung 5,000. 1,000 subscriber. 1,000. Subscriber. Thank you very big. Yo, what's up mga kawaray? Maraming salamat po sa mga tropa nating subscriber. Salamat sa inyo sa pag-appreciate pagtawag nito, pag sagot sa akin mga katanungan sa inyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Pasensya na po dun sa huling clip kasi medyo mahina kasi may headset po akong sa cellphone.